Tito Paps. It's joke time. Kwentong bata. Papa, nagtumbling ulit ako sa paaralan kanina, sa loob na naman po ng classroom. Hindi ba't sinabi ko na sa'yo kahapon lang, na huwag ka nang magtumbling ulit kahit saan sa loob man ng classroom o sa labas? Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Paano yan pinagtatawanan ka na naman ulit ng mga kaklase mo? Nakita na naman nila ang panty mo. Mas malakas pa nga tawa nila kaysa noong una papa, kasi hindi na nila nakita ang panty ko, tinago ko kasi sa bulsa. No, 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 no.